Ayan, pinapagamot ko yung anak. Trangkaso. Ayan mga par, time check natin yun ay 1:02. Ayan, gising pa baby. Nagpaluto na ang cup noodles. Pinito ko ng tubig. Nagutom. Pinainom ng gamot. Cup noodles daw siya. Walang tulugan. Ayan. Anak, dito na anak sa upuan, anak. Ayan na. Dito na anak. Upo na doon. Pasok doon. Ano, okay na yung ano, pakiramdam mo? Huh? Ano? Hindi pa? Masakit yung ulo mo? Huh? Kaya di na tulad nung kanina. Huh? Tumaas, bumaba yung temperature niya. Gusto kasi yung trangkaso ngayon. Ako ngayon pakiramdam ko ano lang, nilalamig pero di masakit yung ulo ko. Pero masakit sa katawan. So di ko hinihiga. Bumaba. 37.4 yung temperature. Kanina 38. Sinat. Masakit na? Huh? Uy, masakit. Kung tumayo ako. Pag tumatayo ka, susulat-sulat. Drawing ka nga. Drawing, sige daw. Ano naman yan? Ang Spanky. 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 Pangit. Ito na bukas magaling ka na. Ayan, luto na yung cup noodles. Nagutom.
Tinapay, may tinapay dyan na. Sarap. Ikaw mama, kain ka mama. May. Bango. Bulalo. Kaya natin kasi mamay. Anong oras di pa inamon? Naantok na ako. Yan na. Ayaw mo lang kasi yung buko mo. Antok na. Mag-alas 2 na. Hindi pwedeng matulog kasi baka matulad naman yung nakaraan. Nagkumbulsyon. Kailangan bantayan. Sabaw muna. Mamaya na yung ano. Pinit kasi. Siyempre, mas maganda nga yan. Ihipan mo. Ayos mo kasi magpa-practice ba kayo ng sayawan mo. Sa 21 ba yung okasyon mo? Tapos nga diba yung 21? Hindi. Sa 21 yung ano, February. 17 pa lang. Ayun na nga, 18. 18 na ngayon man, no? 18 na, no? 18 na. 18. 18 na kasi madaling araw na eh. 18 na. Malapit na ba yung ano nila? Ha? Yung sayaw baga nila? Ha? Ano? Nafis na na. 21 malapit na. Tapos pagaling ka na. Parang artik pa. Halika na, kaya na. Ikaw na kaya electric pan. Nablo. Pwede lang. Ha? Yan. Yeah, kaya na. Naantok na ako. Yan. Kaya na. Gupi-gupi mo lang sa sabaw. Hipan mo muna. Tingnan mo. Hindi na. Kaya na. Ganyan para malasaan mo talaga. Kasi pagbaho na hindi na yan masarap. Kasi ba? Para mamaya inom mo ng gamot. Ano yung mata ko? Kapikit na. Si Mrs. din nagbabantay dun sa pamangkin niya. Mahirap nito kung kailan mag-opera sa kanya, may trangkaso na rin. Puro na lang kasi ano. Buhay na.
Yung sabaw, higop-higop. Sana bukas wala ka ng sakit. Sa kabisado mo na yung pinag-practice nyo. Alam mo na yun. Sigurado ka? Tinapay, gusto mo tinapay? May tinapay mo. Ayan. Pag may sakit talaga to, alas daw ako matulog. Yung binabantayan ko. Kasi mahirap na pag ano, tuloy nga nung nakalipas na tumaas na yung lagnat niya. Dinala na ako sa ospital. Kaya ano, mas lalong nadala na ako ng gusto. Ganun yung isang ano, magulang. Sabaw. Igupin mo na. Baka matapon. Patuloy mo na kasi. Nakada magsibo sa'yo. Bagal. Hindi na mainit. Ihip, ihip. Wala na yan. Maganda nga yung mainit para pumasok sa tiyan mo, mainit. Ego. Wala yung muna kasi. Hindi na nga siya mainit. Ihip, ihip. Ihip pa. Malapit na umaga. Malapit na, alas 2 na. Wala kami tulog ni mama mo. Ako lang, ang bagal mo.
time check 3:50 AM na. Ayan, bantay ako. Seko. Tulog. Sana bukas magaling na para okay na.